nakakita tayo ng magandang spot dito sa tabi ng kalsada at napakalilim. Ayan. So ito palang kalsadang ito, yung nasa likod ko. Ayan. Yung kalsadang yan. Yan yung magdudugtong sa bayan ng Santa Ana at sa bayan ng Magalang. O tinatawag nila itong Santa Ana to Magalang Road. And so for today's episode ay babalikan natin muli yung ginagawang Santa Ana to Arayat Bypass Road. Yan. So last time na pumunta tayo dito, sobrang lakas ng hangin. Hindi natin nakuna ng aerial shot yung dulong bahagi nitong ginagawang bypass road nito dito sa may sa may Santa Ana side, I mean. At ngayon babalikan natin. Mukhang maganda naman yung weather at hindi naman mahangin. And I'm sure na makakapagpalipad na tayo. Pero bago yan, ay nandito na rin tayo, ay i-update ko na rin kayo. Malapit na rin yung rito, yung ginagawang hospital dito. Yung parang JBL bukas yata. Dadaanan muna natin bago tayo pumasok dun sa kanto, dun sa paglampas, bago magtulay papunta ng bypass road. So nandun lang yun, malapit lang. Dun lang banda. So tara, samahan nyo ko at i-update natin yung Santa Ana to Arayat Bypass Road. Okay, so pupunta na natin yung sinasabi kong ginagawang hospital ngayon. Katabi lamang nitong ano bang tawag dito? Paradise of Soul Memorial Park. Ayan, yan na. Ayan, oh. So ongoing naman yung construction dito. At yung pangalan niya ay dito. May tarpaulin na malaki rito. Basahin natin. Hindi kulang tayo dito. Ayan, yan yung itsura ngayon. No? DOH JBL Bukas Center. So meron palang ayan, building na ginagawa ron. No? Ayan. So project ng DOH. Jose B. Lingad Memorial Hospital. Bali DOH JBL Bukas Center. Ayan. So yan yung aabangan natin na another major project ng Department of Health dito sa may Santa Ana, Pampanga. Ayan yung itsura niya ngayon. So tara, puntahan na natin yung bypass road. Dito pala yung update dito sa kalsadang ito. Gawa na pala yung kalsadang nire-repair dati doon sa may bandang San Roque, I think, or Barangay San Pablo. Dati matraffic dyan eh. Pero ngayon tapos na. Kasi nakadaan tayo kanina bago tayo nagpahinga doon sa may lilim. Bali malapit na rito. Kaya lang yung problema lang pagdating natin dito, mainit, walang shade doon eh. At yung kadugtong ng bypass road na yon, yung across dito sa kalsadang ito, nakapunta na rin tayo one time doon, kaya lang dead end na. Pero makaba-haba na rin. Kaso, ewan ko kung may nagtatrabaho ba doon o ano. Pero dito, may nakita tayong nagtatrabaho nung last time tayong mag-update. Ito na yung, ano ba pangalan ng bridge nito? Walang iron. Bridge 1. Nakalagay lang, Bridge 1. Ito yung Bridge 2. Bridge 1 yon. Ito naman yung Bridge 2. So, dito tayo kakaliwa. Ito yung sinasabi ko kalsadang pakanan. Yan yung kadugtong ng bypass road. Yan yung diretso ng Arayat. Ayan. Pero ngayon, ito muna yung pupuntahan natin.
Ayan o. Ang ganda ng pagkakagawa ng flood control dito. So far dito, ito lang yung nakikita nating malilim. Tapos nagsunog pa oh. Ayan, ito lang yung nakikita nating spot. Kasi pagdating doon, wala na. Ayun oh. Yan na. Tsaka dito pala, puro mga palaisdaan yung mga nakikita mo. Ayan oh. So magkabila ito yung river or creek. Ano ba ito? River. And then, dito mga palaisdaan. Yun. Ito na yung bypass road. Ito, last time hanggang dito tayo. Wala pa rin tayong masilungan. Ayan. So nabungkal na nga dito. Ito ang lalaki ng mga ano bang tawag dito? Yung mga malalaking parang barrier na yan. So ito dati, hindi pa nakahukay ito. Patag lang yan, tapos puno ng buhangin yung malalambot na ganyan. No? Pero ngayon nahukay nila siguro yung pagkatapos ginawa yung mga ano ito, yung mga barrier na malalaking ito, yung mga box, baka ipo-flooring na yan. Ayan, yung nakikita nating building doon, yun yung parang warehouse doon sa kabilang bahagi. At dito pala nakikita mo na yung yung parang hospital doon sa may Jose Abad Santos Avenue. So ayan, na yan ang itsura at update ng ginagawang bypass road. Ayan, dito nagtayo sila ng ano rito. Ano kaya ito? Dalawa. Box, parang foundation yata yan o ano. Pero parang hindi, maliliit yung bakal eh. So kunan natin ng drone shot. At least nakita nyo dito sa kabilang bahagi, dito sa may Santa Ana side, papunta dun sa may Magalang to Santa Ana Road, kung ano na ba yung latest update o yung progress dito sa major construction na to na Santa Ana to Arayat Bypass Road. So tara, hanap muna tayo ng doon na lang siguro, doon sa nakita nating malilim kanina, aabot naman yung drone dito dahil ano naman hindi naman windy. Hindi gaya nung dati, hindi natin mapalipad. Ayan, dito lang yung yung may shade dito lang. Pero at least meron. Yan nagsunog pa rito. Ay. Dito lang yung medyo magandang pwesto. Tibay ng flood control dito. Yung yung slope protection. May mga isda nagtatalunan. Usually yung mga isda dyan mga tilapia. Mainit pa rin yung panahon. Pero at least may chance na tayong makapag-drone dahil hindi na mahangin kagaya ng dati.
So nakapag-drone na tayo at nakita na natin yung aerial view nitong Santa Ana to Arayat Bypass Road. At may mga ano naman, may mga heavy equipments naman na gumagawa, kaso baka nagpapahinga lang kasi Sabado ngayon, baka day off nila. At least nakapag-drone tayo dito dahil nung last time napakalakas ng hangin. At hindi kakayaning lumipad ng ating Mini 3. So hanggang dito muna lang yung update natin dito sa may Santa Ana to Arayat Bypass Road. So magkita-kita tayo sa susunod na update dito pa rin sa Santa Ana to Arayat Bypass Road. So salamat sa panonood and ride safe always, Kapalen. See you when I see you, and Toy Landas is signing out.